Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ang buwan ng Pebrero ay tinutukoy ng mga hindi mananampalataya bilang buwan ng pag-ibig dahil naralito sa ikailbing apat ng Pebrero ang tinatawag nilang Valentine's Day o Araw ng Mga Puso. Sa Saksamang palad ay marami sa mga Muslim ang nalulugmok na rin sa ganitong masamang gawain sa pamagitan ng pag nila na walang kasamaan sa pagdiriwang ng Valentine's Day at ito ay katanggap-tanggap sa atin bilang mga Muslim. Mga kapatid sa pananampalataya, ang marami sa mga Muslim sa panahon natin ngayon ay nagkakamali sa pag nila na ang pagdiriwang ng Valentine's Day ay maaaring isang buhay ng isang Muslim. At matatalakay natin insya ang usapin na ito sa pamagitan ng pagtalakay sa kung ano ba ang mga kasamaan na meron sa araw na ito. Unang kasamaan na matutukoy natin sa pagdiriwang ng Valentine's Day ay ito ay isang gawain na hindi nabibilang sa ating relihiyon. Sinabi ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Man nahdatha fi amrina hada ma laysa minhu fa huwa Na sino man ang magdagdag ng anumang gawain sa relihiyon nito na hindi nabibilang dito ay tatakwil ang gawain na ito. Ang mga gawain o mga pagdiriwang na ginagawa natin ng taon-taon ay may tuturing natin na isang uri ng gawain pagsamba tulad nga ng pagkakaroon natin ng idol fitur at idol adha kaya hindi nararapat para sa si isang muslim ang magkaroon ng iba pa mga taonang pagdiriwang tulad ng dalawang ito na o liban pa sa dalawang ito katulad nga ng ginagawa ng mga hindi mananapalataya na, na pagdiriwang ng birthday, pasko, mga anniversaries at ng mahal na araw at iba pa. Ang lahat ng ito ay hindi nagiging katanggap-tanggap para sa ating mga muslim dahil nga sa pag-iwas natin sa pagdaragdag sa reliyon. Ikalawang kasamaan na matatagpuan natin sa pagdiriwang ng Valentine's Day ay ito ay isang uri ng paggaya sa mga hindi mananampalataya. Nalaman natin lahat ang sinabi ni Propeta Muhammad wasallam na man tashabbah bikum fa minhum na Sirman man ang gumaya sa isang pamayanan na tunay na kabilang sa kanila na ang isang muslim na gumagaya sa mga hindi mananampalataya na ay kalaunan ay malulugmok sa pagkaligaw at magiging kabilang na sa kanila at tunay na si satanas ay unti-unting nanlilin lang sa atin hanggang sa tayo ay tuluyan ng malugmok sa pagkaligaw na hindi na natin kaya na bumalik tungo sa gabay ang pagdiriwang ng Valentine's Day ay nagmula sa mga pagano. Ang February 14 ay tinutukoy ng mga Romano noong unang panahon bilang selebrasyon nila ng tinatawag nila na Lupercalia o isang panahon na inaasahan nila na magkakaroon ng anak ang mga hindi magkaroon ng anak at sa panahon na ito ay nagkakaroon sila ng mga dating games at iba pang pagpapares-pares sa pagitan ng mga kalalakihan at mga kababaihan. At kaya tinatawag din ito, kinikilala ito bilang araw ng pag-ibig. At ang kumakatawan nga dito, si Cupido na isang Diyos nila ng kalaswaan. O ang Diyos nila ng sexual na relasyon sa pagitan ng mga kalalakihan at mga kababaihan. Kaya ang pagdiriwang na Valentine's Day ay merong kalakip na shirk dito at hindi natin ito dapat na ipinagdiriwang. Ang Valentine's Day din ay tinawag na Valentine's Day bilang paggunita ng mga Kristiyano di umano sa isang fari na nagngangalan na si Valentine na ilegal na nagkakasal ng mga kalalakihan at mga kababaihan noong panahon niya. 200 taon matapos na kinuha ni Allah subhanahu wa ta'ala, si Isa alayhi salam. Si Valentine ay isang pari na iligal na nagkakasal dahil sa ipinagbawal ng emperador ng Roma ang pag-aasawa ng mga sundalong Romano upang higit sila maging magaling sa pakikipaglaban sa mga digmaan. Sabali sa kabila ng utos na ito ng emperador ay sumuway si... Valentine at dahil dito ay nalaman nito ng emperador at siya ay pinabitay. At ang mga sumunod na mga pinuno ng simbahang katoliko ay nakakita ng similaridad sa si mensahe ni Valentine ng pag-ibig at sa Lupercalia na ipinagdiriwang ng mga Romano. Kaya sa kagustuhan nila na maakit ang mga Romano tungo sa pagiging katoliko ay ginaya nila ang selebrasyon na ito ng Lupercalia at pinangalanan nila itong Valentine upang ito ay magmukhang isang selebrasyon na Kristiyano sa kabila ng pagiging pagano nito. Kaya sa kaganapang ito, sinamang Muslim na nagdiriwang ng Valentine's Day ay gumagaya sa mga pagano. Katulad lamang din ng Muslim na nagdiriwang ng Pasko at Birthday ay gumagaya din sa mga pagano. Isa pang kasamaan na nagaganap sa pagdiriwang ng Valentine's Day ay ang katotohanan na Valentine's Day ay isang panahon na kung saan ay lumalaganap ang tukso sa pamagitan ng mga pakikipag-date o pakikipagsulatan o pagpapalitan ng mga Valentine's cards o mga bulaklak para sa mga hindi mag-asawang kalalakihan at kababaihan. Lahat ng ito ay mga pamamaraan tungo sa zina at hindi natin ito dapat na tinatangkilik. Dahil tunay na walang lugar ang pag-ibig sa Islam liban na lamang sa relasyong mag-asawa sa pagitan ng isang lalaki at babae. At hindi pinahintulutan sa Islam ang pagkakaroon ng boyfriend o girlfriend o mga pagliligawan ng hindi naaayon sa mga pamantayang moral ng Islam. Sa pamagitan ng pagkakaroon natin ng mga pagmamalabis sa mga pakikipagkita o mga pagdalaw o mga pakikipagtawagan o pakikipag-usap nang wala ang mahram ng babae na ating kinakausap. Sinabi ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Man kana yu'min billahi wal yawmil akhir, fala yakhluna bi imra'atin laysa mahram." Na sino man ang nananampalataya kay Allah subhanahu wa ta'ala sa kabilang buhay ay huwag na may iwan na mag kasama ng isang babae na hindi nito kasama ang kanyang mahram. Fa in talita shaytan. Na tunay na ang pangatlo nila kung gagawin nila ito, pangatlong magiging kasama nila ay si Satanas na bubulong sa kanila ng mga gawaing malalaswa na maaring matumo sa zina. At ito ang ilan sa mga kasamaan na may dudulot ng pagdiriwang ng Valentine's Day para sa si isang Muslim. Unang-una ito ay isang bidaa. Ikalawa, ito ay isang paggaya sa mga hindi mananampalataya. At pangatlo, ito ay isang daan tungo sa zina at isang uri ng kasalanan. Kaya iwasan natin ang mga gawain ito bagos ay gugulin natin ang ating mga oras sa pagsasabuhay ng mga ng Islam sa pamagitan nang pagsasaguan ng mga kabutihan na tinukoy, na tinukoy sa Islam bilang mga kabutihan at pag-iwas sa mga kasamaan na tinukoy sa Islam bilang mga kasamaan. At ito ang ating mensahe para sa araw na ito. Wassalamu'alaikum warahmatullahi wabarakatuh.